Welcome to LA. Because I'm recording. Ito kanya. Surprise! Ito, Justin sa'yo. Consultor, oh my God. Justin. Ito, maraming biko. Oy, Justin, Black halika. the black one. Ano? Justin, Yeah. ito sa'yo, maraming bilo-bilo, ha? Oh. Ano ba, Justin, ito o ito? Bakit dadalhin pa namin? Hindi makikita doon. Ha? Hindi, para kakainin lang niya. Ito lang ba, kay Justin, nakalimutan ko tuloy. Hiniwanay ko. Ito, ano? I know, pero bakit dadalhin pa namin? Ito, masarap to. Piprito mo, dahan-dahan. Hindi, kakainin to. Gusto niyo uuwi sa, ano? Arizona? Hindi, kakainin kila Nelson. Oo. Ito kay Nelson. Ito, Oh. handa nila. Ito. Hindi ka kong gamitin. Yung sa atin sa bahay. Ito, para makakain din sila niyan. Yung kay Evelyn niya. Okay. Yan. Okay na, gabi na. Sige na. Ito, Nasa may pansit. pagpitin mo na to. Kami lang po ka. Okay na lang? Eh, kala ko pansit na pinapadala nyo para sa birthday ni Bless. Ito na, oo, bukas yun. Oh. Hindi na namin kaya, tagpunta tayo. Ito, oo. Eh, ba't inunan mo yun? Kala ang alam ni Daisy pansit. Hindi na lang kasi yung pansit. Pandan? Ayan, ha? Kita mo. Uy! Avocado. Ito, halika. Ito, Timo Evelyn. Dadali na nyo? Oh! Kita mo, ang lalaki niyan, ha? Oh my gosh. Sabi ni mama mo, Avocado. nalagay to? Where'd you get it? Doon. Evelyn, hindi niyo nakita. Dadali na niyo to? Oh, look at the avocado. Ha? Dadali na niyo to? Alan? Ito? Ang lalaki, ah. Iwan niyo sa, tingnan mo, ang sarap. Patikman mo sa mama. Ang sarap niyan. Eh, Ito. iwan namin sa auto. Oo, iwan na niyo. Patikman mo nga ito. Oo. Ito, buksan mo, Justin.